Hello, good evening, everyone. Welcome sa Live, Tres Maria's Arm. Meron na? Tara na doon. Nanta na tayo. Bakit kapag StreamYard, parang ang pangit ng sound, no? Pagul-pagul pa. Kumusta yung boses ko dyan, Dos? Hindi naman ba nagpumutol-putol? Ang dami palang naka-live ngayon. Ayan guys, kahit naubo pa si Tres, pero namimiss na talaga ni Tres mag-live at saka mag-kanta-kanta kahit kanta yung walang tilig. Ayan, kung sino po yung naandyan, may galawang shoutout po. Hindi ka lang at ako ay mag-open ng isang monitor. Oy, ayan na si Sisi. Sisi PSA. Akyat na dali. Ito yung hinihintay ko talaga na umakyat si Sisi. At saka minessage ko na rin si Sky. Dahil ito ba, may galawang shoutout. Che, huwag ka tayo nag-che dyan. Kasi kapag nag-che ka, naalala ko yung aking warwaps na nasa planetang Mars. Ninong admin, sani ba akong pugi? May galawang shoutout. Ayan, sabi ni Sir, ni Sisi PSA. XTV. Bakit parang ang pangit ng sound ko? Sound kumusta po yung sound ko dyan? Parang ang pangit dito sa akin. Hindi ako si Tres M pwede. Meron ako. Meron kang work? Dos. Ayan, hinahanap na kaagad ni tayo si Dos. Mamaya na siya kakanta. Ako muna, kapag hindi pa ako naupo. Huwag kang ganun tayo ha. Try ko nga to. Ito. I keep on laughing. Ayan, simulan na natin. Kaya lang, ngayon pa lang yung boses ko, inuubo na. Makapag-inom nga ng turmeric. Dati ka ng pangit. My God, grabe ka. Ayan, sige lang, si Anthony, next time na lang. Dati laging kapiling at kasama ka. Bawat saglit ay tunay na kaisaya. Hindi ko naisip na magbabago. Bakit? Bakit ba ako ay iniwan? Bang pagkakamali, sana ay sabihin sa akin nang malaman ko ang sanhi. I'll keep on loving you kung sadyang di ako sigaw at ibog ng puso mo. Mabuti at nalaman mo na ako'y di mo gusto. Huwag kang mag-alala kung sadyang di ako ang lahat ng pinangarap mo. Kung wala ng pag-ibig,
pabayaan mo na lamang. Ay, ano ba talaga yung lalamunan ko? Ano yun? May sinasabi si Ampalayang Kulubot. Mapanakit ka pa. Ano yung mapanakit? Mapanakit. Mapanakit? Sir Tuniba, musta? Sabi ni Ampalayang Kulubot. Okay lang ang palaya. Walang pabiyak. Wala ka alam. No, pabiyak yun. Loko-loko. Ano na? Kamusta yung boses ko dyan? Ang pangit kasi ng ano ko, ng headset ko. Hindi ko nagugustuhan ng aking headset. Parang masyadong nabibing ang edge. Di ko ang sigaw at ibog ng puso mo, mabuti at nalaman ko na ako'y di mo gusto. Huwag kang mag-alala kung sadyang di ako ang lahat ng pinapangarap mo. Kung wala ng pag-ibig, pabayaan mo na lamang. Wow, the Drifter PH Megalong, shout out. Ayan tayo. Naunahan ka tayo ni Sir Drifter PH. Siya muna yung aking ipipin, ha? Ouch! Mali pala yung aking gamit ko. Wait lang. Kunin ko yung isang CP. Dos, mag-ready ka na at ikaw na yung susunod. Santa muna ako ng mga 3 or 4. Di kami tayo magpapakita kasi naiinit ako sa itsura. Naiinit ako tayo sa itsura ko kapag walang curtain. Pag walang filter, not pertel. OMG, you're CGRRR. Ala, ano yun? Naninibago ako sa isway ngayon. Bakit ganun? Huwag mo pahirapan si Dos. May-wising pa yan. Oo nga eh. Ayun nga tayo. Nasa gilid siya, nagwi-wising. Okay, tapos na pala. Oo, wow. Sana all. Parang paborito to ni Tay, to ni Baka. Sino nga ba yung Tay, papuntahan po si The Drifter PH, please. Sa buhay natin, mayroong isang mamahalin, sasambahin. Sa buhay natin, mayroong isang puputaki sa lahat at iibigin ng tapat. At ngunit sa dilim na sadyang pagkakataon. Thank you, Sisi. At para bang happy 1 month. Panahon may isang makikilala at sa unang pagkikita may tunay na pag-ibig na madarama. Thank you, Tay. Bakit ba hindi ka nakilala na ako'y malaya pa at hindi ngayon ang puso ko may kapiling na? Bakit ba hindi ka nakilala na ako'y nag-iisa? Sino ang iibigin? Ikaw sana. Thank you, Tay. Sisi Anthony, thank you.
mapapansin sa bawat araw na kasama mo siya. Kapiling ka niya, bawat sandali, punong-puno ng ligaya at saya. Damdamin ay iba at sa di sinasadyang pagkakataon. At para bang ikaw ay nilalaro ng panahon, bigla kayong nagyakap, mga labi nyo'y naglapad, ang iyong mga mata'y nagtatanong at nangangarap. Bakit ba hindi ka na kilala na ako'y malaya pa at hindi ngayon ang puso ko'y may panakapiling na? Bakit ba hindi ka na kilala na ako'y nakikita? Sino ang ibigin? What? Mag-ready ka na doon. Ayan, done watching, sir. The 3:30-ish. Ayan. Ipin ko na ulit si Kai Saliba. Thank you, Kai. Thank you, Anthony. Thank you. Excuse me po. 5 million viewers. Nigalang sila. Thank you po. Ay, wow naman. Sana all. Nasaan na si Tay? Nasa river. Tutok, get 10. Dukot na rin si Manay Trend, Tay. Si Manay Trend, dikit na rin sa'yo. Ang linaw ng tubig. Wala ba dyan sa Tay? Lista? Parang sa kapaligo, no? Ayan, sige po, si Anthony, salamat ng marami. Ingat sa board. Bye, bye, bye. Ninong, bye, bye. Sabi ni si Anthony. Sinat ko yun si Sky. Ayan, parating niya lang daw. Akyat ka na lang, Sisi. Ayan, sinat ko na si Sky. Ayan, Tay, dan watching na ako, Tay, sa yung, lakad-lakad sa river. Tay, ano yung request mo? Ang sama pa talaga ng ng lalamunan ko. Pinipilit ko lang talaga kasi namimiss ko na talagang mag-live. Hindi ko to alam, ha? Hindi ko to alam. Thank you, Tay. Wala kang request. Pero kay Dos mamaya, I'm sure na meron kang request, no? I-ready mo na tayo yung request kay Dos. Sandali lang, di ka lang. Bakit pa ako'y nasasaktan sa tuwing nakikita kita na may kasamang iba?
Bakit ba ganito ang nararamdaman ng puso ko? Hindi naman ako ang pag-ibig mo, magkaibigan lang naman tayo. Dahil hindi ko pansin ang iyong labi, kahit kita pa sa aking panibig. Ngunit di ko sadyang malalaman ito, ikaw pala ay iniibig ko. Itatago na lang ang damdamin ko, dahil ayoko malayo sa'yo. Maghihintay lang na mapansin mo pag-ibig ko na para lang sa'yo. Bakit ba sa isipan ko hinahanap kita na wala lang tayo at wala nang iba, yun. Bakit ba ganito ang nararamdaman ng puso ko? Hindi naman ako ang pag-ibig mo, magkaibigan lang naman tayo. Yung pangor. Dahil hindi ko pansin ang iyong labi, kahit yun pa sa aking paligid. Ngunit di ko sadyang malalaman ito, ikaw pala ay iniibig ko. Tatagulan lang ang damdamin ko. Sorry naman guys. Hihintay lang na mapansin mo ang pag-ibig ko na para lang sa'yo. Dahil lang akyat na tayo. Wala akong sama dito sa taas. Salamat tayo sa pag-stay. Sorry. Uy! Yung aking lalamunan. Makati-kati na naman. Dot, ano? Busy pa tayo siya sa sa waiting. Sa'yo, nabihag mo. Ano to, Dos? Di ko pa na. Sangitin mo kay Damis. Dos, di ko to alam. Katay mo nga. Araw-araw kitang iniisip, kasama ka hanggang sa panaginip. Bakit nga ba ang puso'y di mapigil umibig sa'yo? Yun ka nahanap ko sa tuwing na bintang sa akin nagpapaligaya. Kapag nag-iisa, yun ka tayo, Colonel Tres. Yun ka
Nagkaisaya lalo at kasama. Nalilimutan ang problema kapag kapisa. Hindi ko to tayo kabisado. First time ko kantahin. Huwag naman ba? Ay, naku. Kailangan na talaga ng mata ko. Di ko mabasa. Kailangan na rin salamin, tay. Baka naman tayo merong ang salamin ka. Ngayon, yun siya. Ngayon, yun siya. Bakit nga ba ang puso'y di mapigil? Ang bilis, no? Umibig sa'yo. Yun ka. Yun ka na hanap ko sa tuwin ka. Yun ang sa akin nagpapaligaya kapag nag-iisa. Yun ka tayo, nagkaisaya kasama, nalilimutan ang problema kapag nagtitinda. Wow, yun ka. Karahan ko sa tinda. Padukulo ko na yung nagkakanta. Kapag nag-iisa. Don, naka-ready ka na ba, Don? 5 million viewers. Thank you so much po. Thank you. Miguel Terrazo sa lahat. Tinaan tayo na nag-stay, na naka-video lang. Thank you. Ikaw na nga. Ano to tayo na? Ikaw na nga. Ikaw na nga. Uy. Ha? Oo. Kanina pa ako dito nagkakanta. Tapos, sa tingin mo, hindi ako naka-live? Sa tingin mo, nagkakanta ako mag-isa. Hindi na ako nagpapakita kay Tay kasi nahiya naman ang head. Wait lang, isa pa. Ikaw na nga. Ikaw na nga. Mag-ready ka na. Hindi ko alam. Parang biro lang. May ikaw na. Wait lang. Hindi ko pala ito alam tayo. Ipasa ko muna kay Dot kasi hindi ko pala ito alam kantahin. Ayan. Biglaw shout out, Sir Brod. Bakit lang ang sound? Biit ko ata. Hello. Ang lakas din sa take ito. Malakas pero yung sound ng biit ko. Hindi ito grounded. Ito grounded. Nag-iro ka. Pinanggap. Grounded. Ano ka? Hindi yan narin. Hindi naman din narin. Ikaw na nga? Yan, para po sa inyo. Magandang gabi. Dumating ang tulad mo, mababait at may pag-ibig at tapat at totoo. Dahil sa'yo'y naramdaman ang tunay na pagmamahal. Iibigin kita kahit sino ka man. Ikaw na nga. At ang dami nagpatalastas. Hindi ko mailinin. Daming nag-notify. Ang gabi sa gabi
sa buhay ko. Ikaw na nga ang bawat panahimik ko. Sa piling mo'y nagkatotoo ang lahat ng mga pangarap ko. Ikaw na nga ito. Sana ko. Wala akong mayroon sa isang pagmamahal. Ang tanging kailangan puso ay nababigyan. Kahit sa'yo'y nakakamay. Duwal tayo ang tunay na pagmamahal. Ibigin kita kahit sino ka man. Ikaw na nga ang hinahanap ng puso, ang siyang nabibigyan ng saya, ng tamis at lambing sa buhay ko. Ikaw na bawat pag-ibig ko, sa piling mo'y nagkatotoo ang lahat ng mga pangarap ko. So di ba ako drop sila? Ikaw na nga ito. Ground on 7 lang yung listener going here at this live. Ikaw na ang hinahanap ng puso, ang siyang magbibigyan ng saya, ng tamis at lambing sa buhay ko. Ikaw na ang bawat panahimik ko, sa piling mo'y nagkatotoo ang lahat ng mga pangarap ko. Ikaw na nga ito. Sana ka lang. Ikaw na nga. Ang palayang mahaba. Ang palayang kulubot. Ayan. Kung para sa'yo, ay sa'yo talaga. Lagi kita naisip, maging sa aking panaginip, nais na mapitan at makausap ka saglit, umaasa na palagi yakap pa kapiling kita. Ikaw ang pangarap ko, damdamin ko'y di magbabago. Di ko kayang limutin ang tulad mo. Sana'y malaman mo ito. Di mo ba alam na ito lang sa'yo? Lahat gagawin ko para sa'yo. Paglimot ay wala
lang sa isipan ko. Basta't ako'y maghihintay kung para sa'yo. Pag ikaw ay kasama, langit sa puso ang nadama, at tunay na tayo'y ligaya. Ang sandali kong mayayakap pa, umaasa na palagi yakap pa, kapilit na. Damdamin ko'y di magpapaso, di ko kayang limutin ang tulong mo. Sana'y malaman mo ito. Ikaw lang sa puso ko, lahat ay gagawin ko para sa'yo. Panginoon, wala sa isipan ko, basta ako'y maghihintay kung para sa'yo. Damdamin ko'y di magbabago, di ko kalimutin ang tulad mo. Sana ito ang puso ko, lahat gagawin ko para sa'yo. Pag-ibig ay wala sa isipan ko, para sa'yo. 30 million nag-love siya. Kung para sa'yo. Magayon natin ang tanong ni Ate. Magayon ang tanong ni Tio. Iwan ko lang siya. Magayon sa talina. Pero pagdating sa ano. Tio. Walang alam. Wala, ikikip ko, te. Kumusta ka, aking mahal? Sana'y nasa mabuti ka. Ako'y huwag mong itigil. Nagtatiyangin. Ako'y mapangalo ay dinadaan sa amin. Nalulungkot kong damdamin na aking Parang ko'y lagi ikaw na kahit na sila niyating masa
para pag-ibig ka mahal. Na itong gabi malamig ang simula mayayakap lamang lang lamig ay di Panahit ko'y lagi Mali Kahit na yakin kahit na layo kapit ka musta ka sana ay nasama ko nakakasti Ayan, hindi ko alam yung kanta na yan. Ang palayang kulubot, ang palayang mahaba, sana all no. Ang daming ampalaya. Ayan, palitan natin yung kanta kasi hindi ko alam. Hindi ko alam yung kanta, kaya palitan natin. Ang daming mga nag-ano dito sa spring ko. Nadaan-daan. Ay mawawala dito sa akin. Ngunit
dalawa. Yan ang sagot ko. Sana ay kaya ka. Na akong magparaya kahit anong sabihin, basta't lumikay lagi mo ako'y nalilito ay mahal. Ano tayo? Tapos na doon? Naiwan ako. Para ko, di ba rin mabago ang pag-ibig ko sa'yo. Pagkat ikaw pa rin ang siyang dalawa. Sana ang bigay ka. Handa akong magparaya kahit anong sabihin, basta't lumikaya iisipin na ako'y nalilito. Lagi ka naman mahal. Ayan si Ate Ling. Love na Ate Ling. Love na. Ayan. Bigyan ko sa lang. Ate Ling, akit ka ba? Akit ka na, Ate Ling. Mama Lu, Carbs. Mega love shout out. Good evening or good morning po sa iyo dyan. Ayan, kahit hindi pa talaga totally magaling yung lalamunan ni Tres, nagpipilit ng kumanta. Mahilig kasi sa kanta si Tres, kahit yung kanta yung walang hilig sa kanya. Pagbigyan na guys. Pagbigyan na guys. Ako'y nandirito, laging karamahin mo. Handa akong magparaya kahit anong sabihin, basta't lumikaya ka. Lagi mong iisipin na ako'y nalilito. Lagi ka naman Ayan, salamat po. Sabi ni Mama Lo, Bindal. Hope, Shouty. Marahay na ba ni Mama Lo? Salamat sa Blue. Ayan, welcome po Ate Tigre. Ayan. Ipin ko na tayo, Mama Lo. Palitan na kita. Ate Leng, ano na? Akit na Ate Leng. Ang ganda ng boses ni Ate Leng Grace. Sana all. Diritira. Diritira si Ate Leng. Sa Ate Leng. Mana? Bicolana ka din ba, Ate Leng? Akit na Ate Leng. Marhay na aga sa di. Umaga po dyan, Mama Lo. Ba't nawala yung kinakanta ko? Ayan, umpisahan natin. Birahi. Sing pa more. Ayan, ulitin ko Mama Lo. Teka lang, puntahan ko muna yung binaba ko. Naiwan ako dito kay Manny Cups.
Dito ako mamalo sa bahay mo. Jen of this bayan. Make love shout out si... Sali yan. Ayan, meron ka ng jacket. Thank you sa pagbisita, Sis Jane. Hindi ako marunong mag-mute ng notification sa YT. Ayan, ang bilis naman mamalo nung ano. My ladies in my yard. Short video lang pala yun. Thank you po sa lahat na naandyan. Thank you. Salamat, Jane of Lesbian. Hindi ko na umpisahan. Yung aking kanta. Sino po yung gustong umakyat yan? Bibigyan ko ng hagdan. Nakita mo yung picture? Click mo. Lagyan mo ng mute. Ha? Ganun po ba? Bakit ba pag ika'y nakikita, puso ko ay makaba? Pag nasalayan ko ang iyong ganda, puso ko ay nababalisa. At pag ika'y katabi, ako'y di mapapali. Walang ibang iniisip, kundi ikaw lagi. Sinubukan ko, ika'y kalimutan, ngunit hanggang ngayon, di ko magkakayanan. Pagkat ikaw ang laman sa puso ko isipan, sa araw at gabi, ikaw ang dahilan. Hindi ako makatulog sa kaiisip sa'yo, pagkat ikaw sinta. Ikaw ang dahilan. Ano yun, Tay? Andiyan tayo si Ate Lynn Gray. Hindi ako marunong maglagay ng Tay ng night boat. Gusto ko sana maglagay. Paano ko kaya nasasabi sa'yo na ikaw ang pinili mo ng puso ko? Aking nalala ay parang sa'yo. Saan mo ito sinsang hindi maglalago, pagkat ikaw ang laman ng puso ko't isipan. Iba kasi yung tinitingnan ko, kaya hindi ko alam na nakahuli na pala. Ayan yung hagdan, Ating Gray, Ate D. May upo. Ayan, may upo doon sa Tay. Hindi siya makakakyan. Ma'am Arnastari, Glove Ground. Salamat po sa pagbisita. Tay, patangsak po sa nakapin. Please. Please, Tay, please. Puntahan ko muna si wait lang, dito sa kabilang pala. Ikaw ang laman, puso ko isipan, sa araw at gabi, ikaw ang dahilan. Hindi ako makatulog sa kaisip sa'yo, basta ikaw sinta. Ikaw ang dahilan. Ikaw
ng puso ko titipan sa araw at gabi. Ikaw ang dahilan. Hindi ako makatulog sa kaiisip sa'yo, pagkat ikaw sinta, ikaw ang mahal. Ayan, nandito po sa iyong bahay sa Jane of the Bayan. Part 2, walking relaxing along the shore at Sepulveda Bay, Hong Kong. Ayan, thank you. Tigas kasi ng ulo. Sino yung matigas na ulo? Ayan, nasa work na daw po si Ate Lee. Ma'am Arceli, thank you. Meron po ba kayo dyan papataksakan? Bakit paminsan-minsan? Hindi ko naman po alam eh. Maghanap tayo ng iba. Kasi hindi ko alam yung paminsan-minsan. Naubo akit. Mali. Kumanta lang si Dos ng ilang kanta. Ayun, nilayasan natin. Sis Jay, nandito ako sa iyong bahay sa part 2, walking, relaxing along the seashores. Excuse me po. Wait lang! Sure ka ba dyan? Ouch! May paharang. Kung sino yung gusto umakyat, naandyan po yung hagdan. Pangit ang headset ko. Wait na kita hanap ang iyong mga ngiti ngayon ako'y nalabi. Sana mahal ulit mabalik ang nakaraan siya. Pinapangarap ko sa paglipas ng mga taon, nasa isip ko ang nangarap. Tumatago sa isip ko ang iyong ganda, masatamis mong mga ngitian, siyang bumubuhay sa puso ko. Parang nahila yung music background ko. Parang lakas ng puso ko. Thank you po, Ate Leng. Miss na kita, hanap ang iyong mga ngiti na ngayon ako'y nanabi. Sana mahal uli mababalik pa ang nakaraan at siyang pinapangarap ko. Sa paglipas ng mga taon, palagi nasa isip ko ang mga nakaraan.
Tumatago sa isip ang iyong ganda. Sa tamis mong mga ay siyang buhay sa buo. Sa pag-ibig ng mga takbo, palagi nasa isip ko ang mga nakaraan natin. Tumatago sa isip ko ang iyong ganda. Tatamik mong mga ngitian, siyang buhay sa puso ko. Sa Uy, umulan. Umulan, guys. Salamat po sa 5 million viewers na nandyan. Thank you, thank you. Nandito pa rin ako sa bahay ni Jane. Kumakati yung ilan. Oh my God. Akala ko tunay ang pag-ibig mo. Akala ko sinta mo'y akin lang. Dinaasa mo puso kong tapat sa'yo. Ikaw pala ay sa lawagan. Bakit ba nagawa mo sa tayo? Yan ba'y katubas ng mga pangako mo? Na kailanman di ka makapunta. Bakit ngayon iba na kami? Iba't sabi mo lang tayo sa wakas. Nangako ka, di ka magbabago. Inaasa mo, puso kong tapat sa'yo. Ikaw pala ay sa lawakan. Bakit ba nagawa mo sa tayo? Yan ba'y katubas ng mga pangako mo? Na kailanman di ka magbabago. Bakit ngayon iba na kami? Mahina yung ano ko guys. No, mahina yung yun. Ano bang pwede gawin ko dito sa page ko? Ba'y katumbas ng mga pangako mo?
na kailanman di ka magbago. Bakit ngayon iba na ang piling mo? Ayan, tapos na dito sa part 2 ng booking, relaxing along the seashore. Name is Jane. Ayan. Puntahan ko ulit si Mama Lo kasi ang exit lang naman ng kanyang ano yun? Sino nag-time out? Meron na ba akong night spot? OMG, di ko alam yun. Sir, dumagat. Meron ba akong ano? Night spot? Parang inaral-aral ko lang yun na. Sorry naman po. Bakit merong na ano ko ba? Na-set ko ba si Nightbot? Inaral-aral ko lang yun nung nakaraan. Hindi ko alam kung na-set up ko ba. Ayan, meron ka na pong jacket, Sir Dumagat. Thank you po sa pagbisita. Hindi ko alam po Dinilit. Sorry naman. Gusto kalibot. Libot-bot. Hindi ko alam yun, Ate Grace. Ate Leng. Hindi ko alam. Walang-wala sa inaakala ko na ikaw at hanap ko. Walang-wala dito sa isipan ko na ikaw palaran ko. Sorry naman, Sir Dumagat. Mamahalin, salamat sa ating buong pagkakataon. Ikaw pala ay bigay na sa akin. Ngayon sinta ang lahat ang lahat. Puno ng saya. Di ko may wali sa damdamin ko. Ang sabit na tuwa. Pangako ko sa iyo aking sabihin ko, di magbabago, matiba na lang kung tayong dalawa ay pumasok na. Kanta ko, ayan, Charissa. Andyan pa ba yung hagdan na binaba ko kanina? Sige na, Sir Dumagat. Samahan mo ako dito sa taas. Kasi, tumakasi na yung aking dalamugan. Nilayasan na ako ng aking kadot per man. Natulog na. Ayan po yung hagdan, Sir Dumagat. Iyong mamahalin sa lahat sa aking ikaw pala ay bigyan niya sa akin. Ngayon sinta yun ang nasasaktan ang puso ko puno ng saya. Di ko mawakit sa damdamin ko ang labis na tuwa. Pangako ko sa iyo aking sinta. Pag-ibig ko di magbabago, maliban lang tayong dalawa ay pumasok. Wag naman sana sa kumain.
Ayan, maya-maya daw. Ayan, thank you po sa lahat na nandyan, sa mga nakabigay. Thank you. Meron na pala akong night coat. Paano gumagamit mo? Yun po. Ayan, puntahan ko ulit si Mama. Kasi ang sinababa niya kami na. Oh, ang dami palang kapanin sa inyo. Ay, Mama, ayan, mag-set up pala sa tumagas. At samahan mo ako dito. Hinihintay ko yung sisi ko na isa. Wala pa eh. Kararating niya pa lang daw. Kamusta? Hindi ko gusto yung aking headset. Ang sakit sa tainga. Ang lakas sa tainga pero doon sa monitor ko, malakas lang yung boses ko pero yung music, hindi. Hindi marinig. Bakit ganun? Bakit ganun? Nagmamahal kahit bawal. Try lang natin to. Try natin tong nagmamahal kahit bawal. Okay. Pinilit ko iwasan ka dahil ako nagtatala. Minamahal ko hindi magbabago. Bakit ang kapal? Ang laki ng braso. Ayaw magpakita. Hindi ko dahil sa nararamdaman ang aking gamit. Nagmamahal ko sa'yo. Hanap tayo ng iba? Hindi ko kapay. Ayan, yung gusto umakyat dyan, akyat na lang kayo, nandiyan yung hagdan. Excuse me po. Nakaupo po. Kapag inom muna lang sa labas. Yes? Oo, bakit po ba na?
nawala yung ako'y kakatakin. Okay po, Sir Dumagat. Hihintayin kita. Hihintayin kita dito sa taas. Anyari? Bakit ganun? Nagluloko ang aking singing. Okay lang yan. Sir, Dumagat. Ako nga mahilig ako sa kanta. Kanta yung walang hilig sa akin. Diba? Saan ka pa? Kapalmoks na lang si Tres. Okay lang yan, Sir Dumagat. Tayo lang naman. Wala namang ibang tao dyan. Ano pa rin kaya ang iibigin mo kung makakita ka ng pigil sa isang katulad? Di ako magbabago tulad ng sinabi ko. Ang pag-ibig ko'y para sa iisang puso. Sana'y tama sa dami mo maririnig. Yan ay asahan mo pagkat ako'y tapat sa pag-ibig. Sabihin mo lagi. Grabe. Nayanin pa yung lalamunan ko. Marami tao wala naman yan. Huwag ka lang itingin dyan sa mga naandyan. Alam mo dati, Sir Dumagat, ako din dati, mahiyain ako sa lahat ng magkakapatid. Ako talaga yung mahiyain. Nag-try lang talaga ako mag-white nung pandemic. Tapos yun, sa awa naman ni Lord, na-monetize ako nang di pa umabot ng 1 year. Tapos yun, ngayon lang ako naging makapal yung MOOCs. Ngayon lang. Yung dati, grabe yung kaba ko kapag umakyat sa live kasi nga gusto kong masanay na umakyat sa mga live ng nag-try ako sa mga live ng aking kaibigan. Nagkanta-kanta kami, lahat kami sintonado. Tapos yun. Hanggang sa nagsusulo na ako minsan. Kahit tinatawanan ako ng aking kapatid. Kasi sa magkakapatid talaga, ako lang yung pinaka-pangit yung boses, hindi maganda. Sila, kumbaga, matino sila kumanta. Ako hindi. Tapos sabi ni mother, kapag daw ako kumakanta pa, ulit-ulit na lang daw yung mga kansyon ko. Kansyon? Sabi ko, ano magagawa ako? Yun lang naman yung gamay ko. Yun yung kaya ng boses ko. Hindi ko naman kaya yung mga kinakanta ni Don. Di ba? Kasi mas mataas yung boses niya kaysa sa akin. Ayan na. Ayan, welcome po sa aking live, Sir Dumagat. Thank you po sa pag-akyat. Tawang-tawa siya. Anong dumagat si Ate Lingkoy? Ayan. Ibigay ko na sa iyo. Paano ako naging dumagat? Akala ko si Sir Dumagat. Sorry naman. Magkamukha ba tayo dumagat? Tinitigan ko mabuti yung profile. Sa atin pala. Sorry naman. Ay. Hello! Ayan, good evening po, Ate Ling. Salamat po sa pag-akyat. O ayan, ibigay ko na sa iyo ang mic. Susunod na aakyat si Sir Dumagat. Sige. Halika na, dumagat. Akyat na tayo at kumanta na tayo ng dalawa. Tig-isa tayo. Shout out everyone. Maraming salamat. Okay. Tingnan natin kung tutunog yung ating music, ha? Ayan.
May tutubi. Bago ako umakyat. There was a time when broken heart and broken dreams were over. There was a place where all you could do was wish on a four-leaf clover. But now it's a new time, there's new place where dreams can come true. It started a day when I left you. Oh, I could never love again the way I love you. Oh, I could never cry again like I did when I left you. And when we said goodbye, oh, the look in your eyes just left me beside myself without your heart. I could never love again now that we're apart. Sorry, it was too late to turn around and tell you so. There was no reason, there was no reason, just a foolish beat of my heart. Oh, I can never love again the way I love you. Oh, I can never cry again like I did when I left you. And when we said goodbye, the look in your eyes just left me beside myself without your heart. I could never love again now that we're apart. Don't you see, the tears are falling down my face, and she went away. Break my heart, just slip away. Didn't know I was wrong. Never meant to hurt you, though you're gone. Oh, I can never love again. Akala ko ba akyat ka? Dinaya mo ko ah. Nandaya, sabi niya, akyat daw siya, di ba, 3Ms? Lane Channel. I could never love again now that we're apart. I could never love again now that we're apart. O kaya nga, pag akyat ko, akala mo si Dumagat kasi siya yung sumigaw, di ba? Okay, back to you. Back to you, host. Side B, Ate Lynn. Makati Payula-Lamunan po. Okay, sige. Ate Lynn, Ate Lynn, ABC. Ginawa akong karaoke. Ginawa akong karaoke. Lane Channel.
tears at stake, when the fire burns, where I find a place, but there's nowhere to turn. When the evening sings an eerie song, longing for the day you say I am wrong. You can find a place, but never fits in, and only when you've left do you know where you've been. I can see the light, but only when it's gone. You can go on waiting, but only for so long. So long, so long, I know we are right. It's not always clear, because I never felt the fear. And stay so good forever and time. I've always felt the rhythm. What happens when there's no more rhyme? Can we face ourselves like we face each other, but never felt anything on our own? I can't wait much longer to feel any danger. I hope we're not living for a lifetime alone. I know we are right. It's not always clear, because I never felt the fear. And it stays so good forever and time. I've always felt the rhythm. What happens when there's no more rhyme? Hard to go on, it's like waiting for the other shoe to drop. I'll never stop believing in you. It's just whenever up to we struggle, it's okay to wasting. I never felt broken heart. Okay lang yan, okay lang yan. For fun lang naman ang pag-awit, diba, Lynn? I've always felt the rhythm. What happens when there's no more rhyme? Okay, C. ABC dito ha, kung saan to magtapos. May 1 hour ako. I saw an old friend of ours today. She asked about you. I didn't quite know what to say. Heard you've been making the round here, while I've been trying to make tears disappear. Now I'm almost over you. I've almost shook these blues. So when you come back around, after painting the town, you say I'm almost over you. You're such a sly one with a call
but it tore me apart. Time heals all wounds, they say, and I should know, 'cause it seems like forever, but I'm letting you go now. I'm almost over you. I'm almost shook this blues. When you come back around after painting the town, you see I'm almost over you. Bungi! I can't forgive you, and soon I'll forget all my shattered dreams. Although you left me with nothing to show, full of mystery. Now I'm almost over you. I've almost shook this blues. When you come back around after painting the town, you see I'm almost over you. When you come back around after painting the town, you see I'm almost over you. Huwag kang magulo dyan. Huwag kang magulo dyan. Huwag kang magulo dyan. At ako daw ang kakanta dito, alphabet. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, mungi. Sanjen, salamat sa iyong ano ha. Ang ganda naman ginawa mo doon sa iyong mga upload. Nakikita ko yung pangalan ko. Tuwan-tuwa naman ako. Late at night when all the world sleeping, as they often think of you, and I wish on the star that somewhere you are thinking of me too. 'Cause I'm dreaming of you tonight till tomorrow. I'll be holding you tight, and there's nowhere in the world I'd rather be than here in my room, dreaming about you and me. Wonder if you ever see me, and I wonder if you know I'm there. If you look in my eyes, will you see what's inside? Would you even care? Ay, si Dumagat! I just wanna hold you close, but so far all I have are dreams of you. And I wait for the day and the courage to say how much I love you. 'Cause I'm dreaming with you tonight till tomorrow. I'll be holding you tight, and there's nowhere in the world I'd rather be than here in my room, dreaming about you and me.
I stay up and think of you. And I still can't believe that you came up to me and said I love you. I love you too. Now I'm dreaming with you tonight till tomorrow and for all of my life. And there's nowhere in the world I'd rather be than here in my room, dreaming with you endlessly. Hindi ko bati si Mungi. Ayan, back to you, host and co-host. Welcome, Dumagat! May boses bang naririnig kayo sa akin? Parang ngayon ko lang ito gagamitin na. Mayroon? Ito, Ateleng. Tanong mo. Pakinggan mo, Ateleng, kung may music to. Saglit, Ito. Ayan, welcome po sa aking live, Sir Dumagat. Hello, may music? Sige, Hello, ikaw ang po. susunod kaya. No? Kayo muna dyan, magpahinga muna ako. Ha? Ikaw? Ako talagang bibira muna. Saglit lang, ha? Ateleng, may music ba? May narinig ka kanina. Meron. Sure? Ay, bibirahin ko na to. Ayan, ito mo may music. May music. May music. Alright. Thank you so much sa binigay na pagkakataon. The host, Ateleng, thank you so much sa iyo. Right. Here we go. I follow the whisper down the darky far, listening to the wind of dreams. An August summer night, soldiers passing by, listening to the wind. Out to me, Bob. It's scary. Oh. Here we go. The world is closing in, and did you ever think that we could be so close, like brothers? The future's in the end, camped everywhere, and blowing with the wind of change. Baby, the magic of the moment on a glory night, when the children of tomorrow dream away in the wind of change. It's fine. Walking down the street, and this time memories are buried in the past forever. Follow the husband down the dirty fire, listening to the wind of change. Take me to the magic of the moment on a glory night, where the children of tomorrow dream away in the wind of change. Take me to the magic of the moment on a glory night, where the children of tomorrow dream away in the wind of change. The wind of change blows friend into the face of time, like a storm wind that will ring the freedom bell for the peace of mind.
Make you rather like I sing. Oh, what my guitars want to sing. So, yan, dito, hindi ba siya po? Alright. Take me to the magic of the moment on a glory night. With a children of tomorrow, dream away. The wind of change. Take me to the magic of the moment on a glory night. For the children of tomorrow, dream away. The wind of change. Tumagaan. Ano daw? Okay, next. Bagong gupit ako idol sa Neva, kaya ayaw kong kunin yung sombrero. Pag ginawa ko yan, bagong gupit ako dyan. Okay, Elaine, next. Dumagat, ayusin natin yung sound mo. Bakit? Ayusin Ang pangit natin yung niya. sound. Ngongo, nakangongo ka. Oh, Um, oo nga. nakakonect ba yung Bluetooth mo? Saan patingin nga ng ano mo, ng iyong sound card? Ang sound card ko ay yung ginagamit ko dito. Line 1. Kasi pag ini-on mo yung ano, ini-on mo yung music mo, pag ini-on mo yung music mo, humihina ka, naghihina ka na, tapos nagiging ngungo na, hindi na maano. Maayos, naririnig namin maganda boses mo, pero kulang sa ano, wala siyang, meron bang reverb dyan? May echo ka dyan? Hanapin mo yung reverb. Ay, may echo naman dito. Ayan, may echo naman. Ayan. Ayan, i-on Ayan. mo ng kaunti. Ayan, Ayan. okay na. Huwag mataas Ayan. masyadong mataas. Okay, wait. Okay. Magpatugtog ka. Alisin mo muna yung stereo mo para ano, hindi tayo mag-echo. Ano ka lang, Nag-echo ba? magpatugtog ka. Wait lang. Ito. Malakas. Sobrang lang. Hello, Mike. Mike, hello. Malakas? Ibaba mo yung Pangit? sound ng ano mo. Ibaba mo yung volume ng music mo. Ibaba mo yung volume ng music mo kasi sobrang ano, basag yung ano, basag yung kanyang speaker. So ito siya, yung sa lahat dapat yan ay naka 100%, ilagay mo lahat 100%. Tapos ano, ilagay mo lahat 100%. Yung microphone naka 100%. Ayan. Tapos hanapin mo yung sa reverb, tingnan mo, mag-play ka uli ng kaunting music. Wait. Naglulos yata. Echo. Reverb. Saan makikita yung reverb? Meron ba diyang echo? Ang nakasulat na echo o kaya ano? Mayroong echo? Dalawa lang to eh. O sige. Mic at saka to. At saka sa echo. Okay, naalisin mo dun yung, i-click mo yung, meron bang nakasulat na denoise? Denoise yung parang alisin mo yung sound. Tapos effect. Anong mga nakasulat dyan? Denoy. Wala. Ang nakalagay lang dito. Bass, label, take music. Wag dito sa ano ha, wag doon sa saksakan, dito sa mga button, doon sa mga button mo hanapin. Sa mga buttons. Mga button, wait lang. Laban ng mata ko. Iharap mo sa akin uli. O screenshot mo nga at isend mo kay Mong at isend sa akin.
Ang hirap kayang basahin niya. Okay, pakisend mo sa akin. Yung sa mic mo, ilagay mo lang ng ano, yung mic mo, ilagay mo lang siya ng 80%. 80% yung sa mic. 80% lang Sige. yung ano, Wait. microphone. Tapos 100% music. Mm-mm. Yung sa mic. Then lahat ng mga button sa gitna ng dalawang malaking ano, na malaking dial, 'di ba sa gitna niyan meron yung sa mic Ito? ilagay mo 80% lang. Saka yun, 'di ba yung mic ang nandito sa yan 80% lang yan. Hindi ko siya Hindi yan ipupol. yung bilog, yung sa bilog. Ito. Hindi lahat po yan nakataas pero yung bilog na yan sa microphone yung bilog. 80% lang. 'Di ba may lagay ko. nakasulat diyan na mic? Oo. 80% sa lang yung sa mic para Hello. Hello, Oo. ayan. Sige, Ayan. yan. Sige nga, magpatugtog ng music. Wait, wait. Hindi ko nakakonect ito na. Hello. Wait lang ha. Hello ka rin. Hello ka. Kasi dapat sa input yan, hanapin mo nga yung music input. Music input. Malakas? Pangit pa rin? Nag-o-okay na yung boses mo. Sa music, mag-on ka ng music. May mixer ako dito, hindi ko kayang magawa. Kaya ang ginamit ko yung B8. Hindi ko ito, talang hindi ko kayang magawa. May mixer ako dito, hindi ko kayang i-connect. Bakit kayang i-connect? Huwag mo na sa ano, sa B8 muna tayo mag-ano. Yung sa mixer, Ito. maano, anuhin yan. Sige, play ka ng music. Wala na yung music mo? Ano? Mag-play ka ng music. Oo. Hindi ko dalawa. Teka. I-focus mo ng kaunti. I-focus mo dito yung ano. I-focus mo muna yan. So, dapat lahat yan ay nakataas. Dapat yan. So, tikita mo dito yung ano, dito may nakasulat na V8, di ba? May nakasulat na V8 yan. Tapos, yan yung microphone. Yan yung microphone mo. Tapos, dito sa, di ba, yung katapat, yung malaking button uli, yung malaking dial, yan naman yung music mo, yan yung sound mo. So, sa baba niyan, sa ilalim niyan, mga nakasulat na echo, o kaya ay, ano pa ba, denoise, merong loopback, merong effect. Kung yan ang mga nakasulat. Yung dalawang nandito. Ayun, ano yung mga nakasulat dyan sa baba? Ano yan? Hindi ko man Dalawa sa baba. hindi ko ma Oo. Tape Yung at mga saka mga music ang nakalagay. yung mga pulang ano, yung mga pulang button yan sa baba. Yung mga pulang button, tingnan mo nga kung ano-ano mga nakasulat diyan. Aha. Voice change. Ano to siya? Huwag mong galawin yan. Magbabago Wait lang, ha? boses mo. Electric, voice change, elimination, profession, sing, dodge, monitor, mic. Ayun lang na makalagay. Ano yung dodge? Ano mo nga, i-click mo nga yung dodge tapos magsalita ka. Dodge. Tapos magsalita ka. Hello. Ayan yung sa dodge. Ayan. Okay. Unclick. Unclick mo lang yan. Balik. Oo. Ano pa yung sunod? Ha? Ano pa yung sunod? Nakalagay dito mic, tapos monitor. So yung mic, i-click mo yung mic. Hello. Ayan, yung walang echo yung sa mic. Ayan. Okay na. Tapos merong ano, yung teach me how to that. Huwag ka magulo dyan, Tuniba. Nagtuturuan kami ang gulo mo dyan. Ayan, walang echo to, no? Walang May echo echo yan pagka, oo.
Walang May echo. echo ba? Oo. Wala? Subukan mong mag-play ng music. Wait. Hello. Music. Hello. Hello ka rin. Basta yung sa monitor Ayan, walang nakataas echo yan dito. na Ito, may 100% echo ba lahat to? yan ha. Dapat Ha? Tingnan muna natin pag may music na. Tingnan muna natin kung may music na. Kasi pwede mo namang i-adjust yan sa StreamYard, yung echo. Wait. Asan yung music mo? Nawala. Ito. Tuniba, ganito ngumiti yung may ipin, oh. Ganun pa rin? Wala naman akong narinig na music. Walang music. Wala ba? Ganito ang ngumiti ang mga may ngipin, Tuniba. Hindi ko makita Tapos eh. ganito. Saglit lang. Alisin kita yung sombrero, sabi ni Idol Taniba. Bagong gupit yan, Idol Taniba, oh. Saglit. Ba't walang music eh? Okay. Wait. Baka may tinanggal ka. Naka-Bluetooth yung music nito eh. Ito. Ayan, meron na? Wala. Wala pa rin? Yung Bluetooth mo hindi nag-connect, kaya ganun. Ito. Nalaglag yung host. Tayo na lang nandito daw. Atin na to, Sige. ate. Yung Bluetooth mo Ayun hindi yung nag-connect. napapansin ko ba? Wait lang. Pangit. Sabi ko ba't parang pangit ang boses ko dito sa ano? Connect naman ah. Ano yung tinanggal mo? Wala man ako tinanggal. Okay na yung tunog ng boses mo eh. Yung music na lang kasi pagka kumanta ka basag. Ito. Lagyan ko na kaya ng cable. Mas maganda naka-cable kasi hindi talaga ang Bluetooth. Kahit naka-Bluetooth siya, kailangan nakasaksak pa rin yung cable niya. Wait lang. Amelia Villar! Kagatin mo si Ito, Tuniba. may music? Lang daw. Wala Ayan, pa. may music? Wala. May music pa rin? Wala? Wala. Ay. Siyempre man. Wala Ayun, pa may- rin. Wala na lahat. Huwag kang maingay daw dyan, Idol Toniba. Huwag kang magulo dyan, Tuniba. Init na tubig lang ang iniinom ko. Inaayos ko yung B8 ko kasi tagal ko nang hindi maayos-ayos to. Alam mo dati B8 ang gamit ko. Ganyan din ang nangyari sa akin. Itinapon ko, nabuisit ako. Kaya nga bumili ako ng ano. Bumili ako ng mixer. Ang mixer pwede ateleng? Yung mixer? Ito. Pwede naman yan. Oo, pwede yan. Ang pangit ang tunog. Kaya, itinapon ko yung aking V8. Hindi, isang buwan ko lang ginamit, nabuisit ako kasi ganyan ang nangyayari sa V8. So, bumili ako ng Mauno. Ang Mauno, taon na ang binilang hanggang ngayon, maganda pa ang takbo. Oo nga, maganda yung sounds mo. Hindi ka lugi pag Mauno ang gamit mo kasi hindi mo kailangan bumili ng paulit-ulit. Minsan ka lang bumili, hindi na uulit-ulit. Saka Ito, may diretso music. lang. Wala rin. Kaya may music. Work ngayon
Wala pa rin music? Wala, sablay to. Sorry naman. Full vlog, thank you. Bigyan kita ng moderator. Bluetooth disconnected. Ayun, nag-disconnect na daw. Oh. Bluetooth connected. Ayan. Ito. Saying the kids can go to Have the a theme music? park and then come back and play golf. Wala pa rin. Meron na, meron. May music na? Ang ganda ng tunog. Sige, diretso mo nga. Wait Ampalayang kulubot. Meron bang makinis na ampalaya? Talaga namang kulubot ang... May music na? Hello, Mike. Yung boses ko naman. Yung voice, okay naman? Itaas mo ng kaunti yung itaas mo ng kaunti yung... Ngayon, ibalanse mo na, itaas mo na yung itaas mo na yung microphone mo. Ipihit pa baba o pataas? Pataas? Pataas na, oo. Oh, sige, pagsabayin mo na ngayon. Tapos yung sa echo, Sa echo, dapat yung sa echo nakataas 100%. so ipupul ko siya na yung echo. Yung echo ipupul ko siya. Oo, i-echo mo na siya. Tapos yung sa mic, Itaas mo na din. ipul ko na rin siya. Ayan. Yan. Ayan, malakas na. Yan, sabayan mo ngayon ng music. Wait. Hello. Maingay? Saan? Pag nagsasalita ka, nawawala yung meron ba diyang meron ka siguro diyang na pindot na na yung para yung side chain ba yung nakasulat na yun? Hanapin mo nga kung may nakasulat na side chain diyan. Side chain. Wait lang. Kasi dapat pag nagsasalita ka, pag nagsasalita ka dapat balance yung music at saka yung boses. Ang nangyayari, pag kumakanta ka nawawala yung music. Side chain. Paano mo kaya may send sa akin ang picture niyan? Well, may WhatsApp ako. May WhatsApp ka ba? I-WhatsApp mo sa akin. I-WhatsApp mo sa Wait akin. na. Leave music. Pag kumakanta na nawawala, gamit ko itong Humihina. Kasi meron kang napindot dyan na hindi mo dapat pinindot. isa lang na bitbit ko dito, yung sing. Original sound mode. Ayan. Ayan, wala na. Subukan mo Ano mag-play ng nangyari dyan? music. Subukan Wait, mo mag-play ng music. Hello, Mike. Taas ba? Hello, Mike. Hello ka. Hello. Nawawala? The world is closing in. Walang echo? And did you ever take? Walang echo siya. Easy mode. Going with the take me. Yan. Wala yan. Basag talaga, basag. Basag? Basag talaga. Oo, basag. Basag. Okay, Nasa easy mo. speaker yan. Yung mauno, yung mo talaga ang basag. May... Problema. Si Toneba ang Oo. problema dyan eh. Oo, so talaga naman. Hello.
walking down the street, and distant memories are buried. Okay na? Yun. Much better na ngayon kaysa nung una. Ay, try Ayan, natin. paglaruan mo na yan. Oo. Pag-aral-aralan mo. Sige, kanta ka muna. Wait ha. Aha. Sigurado okay na yun. Wait lang. Pag hindi pa tumayos, ba, itatapon ko na talaga ito. Mauna. Trendsetter. Whoa, Liga my own, they don't get better. No, read what I wrote, I'm a The #1 anti-stain Nivea Black and White Deo with 72-hour sweat and odor protection. Nivea Black and White. Tagal naman ito. CPR na si host. Hello, Mike. Pag nagagalaw siya, nawawala eh. May music pa ba? Ay, music. Ano ba to? Di ko malimutan ang iyong mga labo ng ito. Nawala ako kay Idol Tony ba? Kahit nasaan ka man, malayo man o malapit din, ang pag-ibig ko'y iyo lamang. Ika'y pangalan sa tuwing. Hindi ko mabasa maayos. Ulitin to. Ngayon ko lang. Sinisit na shit tabi. Ayan, may music pa rin natin lang. Hindi ko na sana pinagmasdan ang iyong ganda, at hindi na rin pinansin pa bawat ngiti mong may gayuma. Dahil sa akala ko hindi ako iibig sa'yo, ikaw pala ang aating sa puso ko. Kaya ngayon naging gulong-gulong ang pusong ko't isipan. Araw-gabi ay pangarap ka, at sa tuwin ay nababalisa. Dahil ba ang puso ko ay labis na umibig sa'yo, hanggang kailan matitiis ilihim ang pag-ibig ko. Ano ang gagawin sa utos ng damdamin? Para bang hangin na kahirap pigilin? Sana'y unawain ang puso sa'yo'y baliw. Nais kong malaman mo na iniibig kita. Shout out na Kuritas. Hindi ko na sana pinagmasdan ang iyong ganda, at hindi na rin pinansin pa bawat ngiti mong may gayuma. Dahil sa
Akala ko hindi ako iibig sa'yo. Ikaw pala ang aking sa puso ko. Anong gagawin sa utos ng damdamin? Para bang hangin na kahirap pigilin? Sana'y unawain ang puso sa'yo'y balik. Nais kong malaman mo na iniibig kita. Nais kong malaman mo na iniibig kita. Ang patayang bulbul. Back to your host. Pasensya na host ha. Kinaayos ko lang kay Ate Ling, no? Yung music. Ay pag gayon na, Ate Ling. Okay na ba yun? Okay na ba yun? Gagalawin mo. Huwag mong gagalawin. Pero kailangan ma-send mo sa akin yung yung picture niyan at pag-aaralan ko. Titingnan ko kung ano. I-WhatsApp mo sa akin, ha? Saglit lang. I-WhatsApp mo sa akin. Maya. Naka-stream yan yung cellphone ko eh. Naka-stream sabihin yung cell number ko eh. Sabihin ko lang number ko. Wag ngayon. Okay, copy. Wag ngayon. Okay, copy. Sa live ko, ibibigay ko sa iyo sa live ko. Bukas. Sabi, sige po. Pero okay na siya. Sige. Pero okay na siya. Okay na siya. Much better na siya kaysa nung una. Much better na siya. Parang Kailangan nag-ego. lang natin Parang nag-ego. Ako yun. Sa'yo. Eh, Sana ngayon. ba't hindi ko palitan? Mag-mute ka muna. Okay. Thank you everyone. Yung ating Mag-game WhatsApp. na siya. Sige, mag-mute ka muna. Sige. Top Hits Karaoke. What's up, dude? I met you just tonight, but I keep wondering why. It seems I've always known you all my life. You held the only ones, but I keep wondering why. It seems you've held me forever. Can it be true? Could I be wrong? That somewhere in my past I fell in love with you. Can it be true? Could I be wrong?
seems I've always known you all my life. You held me only once, but I keep wondering why. It seems you've held me forever. Okay, back to you, Dumagat. Hayaan muna natin yung host, nagcha-charge pa yan. Nakamute ka, nakamute ka. My music. Hello? My music? Okay. Everlasting smile, a smile can bring a year to me. Don't ever let me find you gone, 'cause that would bring a tear to me. This world has lost its glory. Let's start a brand new story now, my love. Right now, there'll be no other time, and I can show you now, my love. Talk in everlasting words and dedicate them all to me. And I will give you all my life. I'm here if I should call to me. You think that I don't even mean a single word I say. It's only words, and words are all I have to take your heart away. You think that I don't even mean a single word I say. It's only words, and words are all I have to take your heart away. It's only words, and words are all I have to take your heart away. It's only words, and words are all I have to take your heart away. Okay, next. Atiling, paisa, siksilog. Ayun. Malamang nasa microphone mo yan ang problema. Malamang na nasa microphone. Pero pag na-send mo sa akin, maaayos natin yan. Kasi maganda naman Sige, ang sige, boses sige po. pagka yung walang Sige, music. sige, sige po. O yan, maganda pag walang boses eh. Pag walang boses, pag walang music. Okay, mag last 2 songs na ako kasi ako'y babalik na sa work. Hayaan mo ang mga dyan mag-ingay. Bye-bye. Sige po, sige po. Song na ito. Back to back. Sige po, sige po. Okay, bye-bye. Ayos mo sa kwan, carpenter mo. Sa dentista. Okay, sabi ko, siksilog, paisa. Hindi nga, paalis na
umiiyak Wala ka dyan. ang aking Wala ka dyan. pusong nagdurusa. Teka lang, ang gulo mong kausap. Chick Silog. Teka nga, siya nga ang paawitin natin. Chick Silog. Karaoke. Gusto ko ng piksilog. Wait lang. Na ano tuloy yung aking ano ay. Ito na. Ang tagal naman. Galit na eh. Para kay Miss Sky. Ay. Ang tagal naman. Eh, kailangan pa akong i-accept. Para kay ni Miss host. Sky. Oh, host, i-accept mo pa ako. Maghihintay ka pa rin. Oh, paki-accept. Paki-accept po ng aking ano, ng aking request. Paki-accept 3M, paki-accept. Ayusin mo dyan, tunay Wala ba? namang ano, hindi. Ayusin mo dyan, tunay ba? Tres, paki-accept nung aking ano, paki-accept para makakanta si Mungi. O, ayan na ha. Magdamag nag-aabang, maglalaro kaya. Ang dalagang nagtatago sa alyas na maldita. Sa dating tagpuan sa bayan ng frontera. Sa tabi ng tindahan ng magikat sandata. Woohoo! Nung minsan nga ay nagtalay ka pa ng buhay mo. Nang kinalaban natin ang mga bagong dayo. Natalo nga sila at nagyayakang magsaya. Tanging hinihintay ang makita ka. Alas 2 ng linggong sagong tinis ko nagsulo pa. Ako at nagpabango, nananabik habang hinahanap ka. Tumigil ang mundo, siklop. Ako ay nahulog, nilingang loko. Alam ko ng problema ko. Nilinlang niloko. Ang bagal ng net mo, alright. Nagluloko ang net dito sa banggit abra. Kaya nahuli ang ating kanta. Baka sa pinayang ininom mo at tulong ha, bawal sa iyo. Huwag tigas ulo, ansan na may kamera. Walang say-say mag-level na pagka siya ay nasira na. Ang tinagong lakas naglaho parang bula. Kaya pala ang husay mo sa espada, si Maldita
ay lalapit pala. Alas 2 ng mundo magkagating ko. Nagtulo pa ako at nagpabango. Nananabik habang hinahanap ka. Tumigil ang mundo. Siklon ako ay nahulog nilan. Alam ko ng sekret mo. Siklon. Alright. Maraming salamat. Salamat sa isang. Back to you. Ako lang. Ayun. Tapos din. Ayun, ayos. Galing. Ayun, ayos. Galing. Ayos. Okay na, sige na, maglalasong na ako at ako'y papasok pa sa work. Yung last 2 songs sana ako, kaya lang ibinigay ko kay admin yung isa. So, tag-isa kami. Mungi. Ay, sila. Ganti. Ganyan lang naman magantihan ang... Akala mo, nandito ka sa teritoryo ng anak mo, ano, pwede kitang ibuli dito. Hindi ka kakampihan ng anak mo. Bisita ako eh. For all the times I felt cheated, I complain. You know how I love to complain. For all the wrongs I repeated, though I was to blame, I still crushed that brain. Nalaglag tuloy. I didn't have a brain, didn't have a clue. Wait lang. Hindi ito. Hindi yun. Yun, ang tunay. Yung palang tunay nun. For all the times I felt cheated, I complain. You know how I love to complain. For all the wrongs I repeated, though I was to blame, I still cursed that brain. I didn't have a prayer, didn't have a clue. Then out of the blue, God gave me you to show me what's real. There's more to life than just how I feel. Know that I'm worth is right before my eyes, and all that I live for, though I didn't know why. Now I do, 'cause God gave me you. For all the times I wore myself beating like a favorite shirt. For every glass I saw, I so half empty. Now it overflows. May si Uragon, marhay na banggi sa imo. From every doubt I had, finally free. And I truly believe God gave me you to show me what's real. There's more to life than just how I feel.
all that I'm worth is right before my eyes, and all that I live for, though I don't know why. And now I do, 'cause God gave me you. Hindi pa ako dikit sa'yo, Maisy, oh. Hindi pa ako dikit sa'yo, pero ito na, nag-ano na ako, nagbakas na ako sa'yo. God gave me you to show me what's real. There's more to life than just how I feel. And all that I want is right before my eyes, and all that I live for, though I didn't know why. Now I do. God gave me you. God gave me you. Ano bang pakialam mo, Mungi? Nadikit lang ako, ayaw mo pa. Gusto mo ng kurot. Since ngayon ko lang nakita si ito para sa iyo ito ha, Maisy Oragon. Maisy Oragon. Ito, sa iyo ito. Para sa iyo ito ha. Sa iyo lang, hindi ito pwede kay Mungi. Lamig ng pag-ibig ko. Ano yun? Ito, para sa iyo ito. Para sa kay Maisy Oragon. Maisy. Inaaway ako lagi niya. Naku, kala mo ba? Si Dos nga yan. Ayaw mo nga! Gusto ko may ano nga. Ha? Ganda, ganda. Sarong banggi sa higdaan, nakatangog ako, ninhuninin sa ronggam ka, sa lubak ko, katurugan, makukundi si mong boses niyo pala. Para nga ito kay Maisy, hindi ito para sa'yo. Sarong banggi sa higdaan, nakadangog ako, ninhuninin sa ronggam-gam, sa lubak ko, katurukan, makukundi si mong boses iyo pala. Nag-usa ko bangon sa sakuyang matay minupala. Kaitong kadikluman ako ng alagkalag. Sisa kong paghiling pasiring sa hinas. Simong lawag na hiling ko maliwanag.
Dit makanip magkaling leya marahay na banggi sa indong gabus. Salamaton manay sa imong suporta. Brando and Brenda. Sarong bangki sa higdaan nakadangog ako ning hunining sarong gamgam sa lubak ko katurugan makukundi si mong boses iyo palan nagusa ko bangon sa sakuyang matay minupalan kaitong kadikluman ako ng alag-alag si sakong paghiling pasiring sa higahos si mong lawag na hiling ko maliwanag. Paano nakita ang pangalan ko dyan? Ayan, pasalamat ka na, wag mo ningi. Babay na po sa inyong lahat at ako ay papasok na sa work. Dumagat, it's your turn. Kayo na muna dito. Bye-bye! Ayun, salamat po, Tiling. Sa iyo, napakagandang binigay na ano. Tres Marias, ikaw na. Kakanta lang, ako na lang pala last na lang. Bira muna tayo ng isa. Salita ka naman dyan. Saan ka na? Nakadikit na pala ako dito kay tamsak na pala ako dito kay Uncle Juan. Ayun. Co-host, ano nang kakanta ka pa ba? Salamat po, Ate Ling, sa pagsama sa akin live. Ayan, bumaba na pala siya. So ito na, Sir Dumagat, tumatawag. May music ba dyan? May music? May music ba? May music ba, Tres Marias? May music ba? Idol Toneba, may music pa ba? May music ba? May music ba yan? Parang nagalaw ko na eh. Patamag-up muna may music. Okay. Okay, thank you. Hindi ko na sana pinagmasdan ang iyong ganda at hindi na rin pinansin pa bawat ngiti kong may gayuma dahil sa akala ko hindi ako iibig sa'yo. Ikaw pala ang akin sa puso ko. Kaya ngayon laging gulong-gulong ang puso kong isipan. Araw-gabi ay pangarap ko at sa tuwin ay nababalisa. Dahil ba ang puso ko'y labis na umibig sa'yo.
Hanggang kailan matitiis ilimang pag-ibig ko? Anong gagawin sa utos ng damdamin? Para bang hangin na kahirap pigilin? Sana'y unawain ang puso sa'yo'y balik. Nais kong malaman mo na iniibig kita. Thank you, man. Akit na kayo. Hindi ko na sana pinagbasta ang iyong ganda, at hindi na rin pinansin pa awat ngiti mong may gayuma. Dahil sa akala ko hindi ako iibig sa'yo, ikaw pala ang akin sa puso ko. Anong ang gagawin sa utos ng damdamin? Para bang hangin na kahirap bigilin? Sana'y unawain ang puso sa'yo'y balik. Nais kong malaman mo na iniibig kita. Nais kong malaman mo na iniibig kita. Nais kong malaman mo na iniibig kita. Okay, next. Ikaw na, host. Ayan, okay, sige. Thank you po, host, Sir Dumagat. Pero hindi kita naririnig dito sa V8 ko. Bakit nangyari? Meron akong isang monitor dito. Late. Alay. So, ako na ba? Ah, sige, isa na lang. Last na lang to. Last na lang. Sige. Okay, sige lang. Ha? Last na lang to. 12 million in the house. Ano? Last na lang ako. Okay, okay, sige. Ito. Para sa mga OFW na lumalaban sa buhay, para sa inyo to. Buhay ko minsan ay walang direksyon, at tila kay lupit-lupit ito panahon. Huwag kang mawawala ng pag-asa, kailangan ay di nag-iisa. Para yun sa'yo, itong tunay ba? Huwag kang sumuko, huwag kang maluhod, ituloy mo ang laban, among kaibigan.
Ituloy mo ang laban, bangon kaibigan. Kahit ang landas ay magulo, masikip, sa pagsisikap mo ay kakamting anay. Kung may hirap daw ay may ginawa, kailangan lamang ay sipag at tiyaga. Huwag kang sumuko, huwag kang manluho, ituloy mo ang laban, bangon kaibigan. Ituloy mo ang laban, bangon kaibigan. Kahit ay naghihintay sa'yo, huwag ka lang umatras. May gantimpala sa bawat nilalang na nagsisika. Ituloy ang laban. Alright. Nakakaituloy ba yan? Ang buhay ko minsan walang direksyon, at pinakay-lupit-lupit nitong panahon. Huwag kang mawawala ng pag-asa. Kailangan ay di nag-iisa. Huwag kang sumuko, huwag kang manluho, ituloy mo ang laban, bangon kaibigan. Tuloy mo ang laban, bangon kaibigan. Kahit umulan, ituloy mo ang laban, ituloy ba? Alright. Tuloy mo ang laban pa eh. Langit ay naghihintay sa'yo, huwag ka lang umatras. May gantimpala sa bawat nilalang na nagsisika. Ituloy ang laban, ituloy ang laban. Langit ay naghihintay sa'yo, huwag ka lang umatras. May gantimpala sa bawat nilalang na nagsisika. Ituloy ang laban, ituloy mo lang yan, kahit umuulan. Para yan sa mga lumalaban sa buhay, kahit mahirap, laban tayo. Naggantimpala maghihintay daw para sa ating lahat. Thank you so much, co-host. Thank you so much sa inyong lahat. Thank you so much po kay Det Makanik. Thank you so much kay Idol Toniba. Cancel ang laban. Bakit? Umuulan. Maraming salamat. Back to you, host. Salamat, Sir Dumagat, sa pagsama sa akin live, sa pag-join sa aming kantahan with Atlee. First time kong kumanta niyan dito sa inyo. Bababa ka na ba? Sana. Sana. Kanta ka muna bago ako bumaba. Sige na. Kanta pa? Ikaw muna. Kanta pa, uy.
Kay ito ni ba? Akit na tayo. Ayan. Sino Ito na ba pong- yung kakanta? Kakanta na ba ako? Ayaw mo eh. Patutulugin ko Ay, muna nawala si na yung Tunay ba? aking kakantahin. Patutulugin ko muna si Tunay ba? What happens in Vegas stays. Not anymore. Play quick hit slots. The free-to-play. Hindi kita naririnig, Sir Dumagat. Kailangan Ba't ganon? mo dito sa isang Di mo narinig? Hindi daw ako narinig. Idol Tunay ba? Narinig mo ba ako dyan? Nakikinig ako doon sa isang monitor. Dito sa V8 ko, wala akong naririnig na boses ninyo. Bito na, buti, pero narinig kita. Nakikinig ako doon sa isang monitor. Sa V8 ko. Wala akong Kanta na daw sis. Ikaw na, kanta ka muna. Oo. May problema yung V8 ko, yung kayo, hindi ko kayo naririnig dito sa V8. Kailangan gumamit ako ng isang monitor sa isang CP. Malakas naman Pero boses mo. delay dito sa akin. Dyan ba sa'yo? Ano, patutulogin ko na to si Tumega. Ayan, thank you po sa lahat. Sa lahat-lahat po na naandyan. Ayan. Kakanta na ako, Sir Dumagat. Kakanta na bakit? Kanta ka na. Or ikaw pa rin? Okay, sige. Ikaw na muna. Kanta muna. Pagpasensya niyo po yung boses ni Trell. Para kain-kain sa may iba. Pili ka ng ano yun? Well, million viewers, they love you. Thank you po. Thank you, John. Kahit kita, na pumiyok pa. Hindi tayo yung nakita tayo, hindi ko makakaya. Nasabihin ko, mawalay ka. Bawat naisip ko, ibibigay sa'yo. Lahat ng gusto mo ay tutuloy ko. Huwag magbabago. Puso isipin ko para lang sa iyo. Kumusta yung sound ko dyan? Pag-ibig ko sa'yo. Mama Aiden Mix Love. Naglaw ka na. Habang tumatagal na naging tayo. Buong buhay ko ay aalay sa'yo. Wala na rin ako. Patapos po na kapin. Ikaw talaga dito. Ikaw talaga sa akin. Tayo na naman dito. Asa na kaya si Titi? Akala ko ikaw pangarap lamang. Hindi makikita at di masisilayan. Ngayong alam ko na ikaw ay tunay. Aking mamahalin at di patuluhanin. Bawat naisip mo ibibigay sa'yo. Lahat ng gusto mo ay tutulin ko. Huwag sana magbabago.
Puso't isipan ko'y para lang sa iyo. Pag-ibig ko sa'yo, di magbabago. Habang lumatagal, nag-ibayo. Buong buhay ko'y iaalay sa'yo. Pag nawala ay wala. Pag-ibig ko sa'yo, di magbabago. Habang tumatagal, nag-ibayo. Buong buhay ko'y iaalay sa'yo. Kapag nawala ay wala. Kapag nawala ay wala. Ayan, Tay, di ba sabi mo, Tay, bibigyan mo ng banana si Eden Mix Vlog? Di ba? Sabi mo, papagraduatein mo siya. Ayan na siya. Sinisingiltan niya na. Ayan, baka yung co-host, Sir Dumagat. Ikaw na po. Ayan, salamat sa 11 million viewers na na-adyan. Thank you, thank you. Matulog ka na, Idol Tony ba? Sino yung nak mo? Patutulogin ka muna si Idol Tony Mag-mute ba? ka. Patutulogin mo na. Tutulogin muna kita. Yun. Matulog ka na dyan. Dahil umuulan, patutulogin kita. It's late in the evening. She's wondering clothes to wear. She puts on her makeup and brushes her long blonde hair. And then she asks me, do I look alright? And I say yes, you look wonderful tonight. We could do a party. Everyone says to me, this beautiful lady is walking around with me. And then she asked me, do you feel alright? And I say yes, I feel wonderful tonight. Alright, I feel wonderful to see, I see the love light in your eyes. And the wonder of it all is that you just don't realize how much I love you. Thank you so much, Eddie Mix. Thank you so much sa inyo dyan. Pag-suporta kay Twist Maria. It's time to go home now. And I got an aging head, so I gave her the car keys, and she made me go to bed. And then I tell her, as I turn on the light, and I say yes, my darling, you are wonderful tonight. Oh my darling,
You are wonderful tonight. Macaulay, thank you so much for right. Ikaw na co-host. Bira na, bira. Co-host, ikaw na. Magbabay na ako. Bababa na si Dumagat. Ayan, thank you, Sir Dumagat. Thank you so much sa inyong lahat. Shout out, Mama Eden. Gawing buttery namang bawat lato. Agoy. Teka lang, maghanap muna ako ng kakanta. Sisi IP, may ganap, shout out, Sisi. Tay Toniba, thank you, Tay. Ayan, bumaba na pala si Sir Dumagat. Thank you, Sir Dumagat. Thank you. Salamat sa pagsama sa ating live. Ayan, patapos na rin ako. Ilang minutes na lang din. Mag-i-end live na rin si Tres. Sisi Ivy, thank you, Sisi. Ano pa ba yung kakantahin ko? Ayan. May monitor kasi ako dito kasi hindi ko marinig si Sir Dumagat kanina. Thank you, Sir Dumagat. Thank you. Oo, Sisi, maya-maya. Paabutin ko muna to ng 3 hours. May bagyo pa kaya Manitres? Oo, pumasok na si Dante ba yung pangalan nun? Typhoon Dante? Ayan, naupo akyat. Salamat. Ulitin ko at hindi ko nasimulan. Thank you, guys. Salamat sa inyo lahat. Thank you sa mga hindi ko na sana pinagmasdan aking iyong at hindi na rin pinansin pa bawat ngiti mo at luma at sana mo di ako ikaw pala ang sa kaya ngayon laging sulong-sulong ang gabi ay baka at pinahihirapan dahil ba ang hanggang kailan mas hindi ang pag-ibig mo. Ano ang gagawin sa ubos ng damdamin para pag-ibig ay hirap dahil kung gawin ang puso mo sa'yo'y balik dahil ko malaman mo na iniibig kita
Salamat pala. Dahil sa akala mo, hindi ako ibig sa'yo. Ikaw ang aking sa puso ko. Ano ang gagawin sa utos na damdamin? Natulog na siya sa side. Para kami na kahit sana'y kung nawain ang puso sa'yo. Nais mo malaman mo na iniibig kita. Natulog na yung panay bully sa akin. Lagi niya akong pinubully, Sir Sai. Hindi daw ako maganda. Maganda lang daw yung ilong ko. Nais ko malaman mo na iniibig kita. Ayan. Maraming salamat po sa lahat ng sumama sa aking live, kay Tay Triba, sa aking co-host na si Ate Ling Gray at saka si Sir Dumagat. Salamat po, salamat Sir Sai, thank you. Sis IP, Manay Lea, salamat marami. Kay Hulubot, kay Mama Eden, Mix Vlog, salamat. Sino pa ba yung mga pumunta dito? Kay Ma'am Amelia Villar. Sino pa ba? Kay Sis Dit, kay Ma'am Len Channel. Sino pa ba? Makakalimutin kasi si Trell. Ayan. Siyempre, sa aking Kados Hermanas na kumanta rin kanina. Kaya lang, ang please niya ako layasan kasi daw, pangit daw yung B8 ko. Sir Sai, thank you. Salamat po sa inyong lahat. Ayan. Good night po. Good night, everyone. Naka 3 hours pa ako. Ano pa lang pala? 1 minute pa. Ayan. Hintayin ko muna na mag-sakong 3 hours. Lakas mang asar, oo. Kung pikunin ka, Sir Sai, magpipikon ka. Pero, ganun lang talaga yun. Mapang-asar lang. Tapos, naasar din sila ng mga, ng iba. Pati nga ako natututo na rin mag-asar. Kay Sis Jane pala kanina, kay Sis Jane Bayan. Yeah. Kay Sir Brando and Branda, ay kay Manay Branda and Brando. Ayan, kanina. Napanood ko yung kanyang highlight. Kay kay Sir Sai, parang hindi ko pa napuntahan, Sir Sai, yung video. Good night, Sisi. Ay, hindi ka magla-live, Sisi? Kay Sisi Sai pala, kanina, na nahiya umakyat kasi meron akong mga kasama sa taas. Namimiss ko na yung niya, yung kanyang pangmalakas ng kanta. Mama Eden, thank you. Good night all. Ayan, good night Manay Lea. Salamat. Meron pang 10 eyes na naandyan. Thank you. Wala pa ako mga video. Ayan. Wala kang pang SCCC. Ako nga din eh. Tapos nakakatamad pag wala nang binibigay niya. Momo. Night, bye. Ayan. Pinapasakto ko lang ng 3 hours. Palagpasin ko para mamaya hindi mabitin yung oras.
Ayan, thank you po sa lahat. 10 million viewers. Maraming salamat. Ayan, andyan pa rin sila. Mapang-asar pero mabait. Opo, Sir Stan. Matulong yan. Matulong yun din. Ayan. Mas mahirap ang summer class. Nakakapagod lagi umaalis. Ganun ba, Sisi? Ayan, ayan na, naka 3 hours and 2 minutes na. Mag-end na ako. Bye-bye everyone. Thank you so much po. Good night. Puntahan na lang kita mamaya, Sir Sai. Tapos si CCIP. Sila na lang hindi ko pa na puntahan kanina. Bye-bye!